Ikan, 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 ikan. Hari, I love you. Manimay di bakit? Ano ba yung kagalat tarong? Taa. Taabong. Ayan, oh. Macho. Tuesday. Mag-hello ka man, Hari. Ipakita man tamasal mo. Hi. Masel. Hey, just stay. No, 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 no. Shh. No. Just stay. Ayan. May ano, bunga. Kuha tayo. Balaya. Nasaan ang balaya? Ayan. Ang dami ng balaya. Ayan. Balaya. Balaya. Yan may flower. Just stay. Ayan. May bunga. Ouch. May bunga. Ulit bunga na. Ay, may melon. Oh, ang cute. Just stay. Yan, dami namin nakuha. Yan. Just stay. So, pwede na akong lumabas kasi 16 days na after quarantine period. Huwag nga lang huwag nga lang makihalubilo. Keep social distance pa din. So, yung mga kasalubong, huwag nang pansinin. Lalo na yung mga chismosa tsaka kabit, huwag nang pansinin. Charot. Pansinin natin sila. So, tanungin natin kung bakit sila, mahabang buhay nila. Bakit nabubuhay pa sila? Char. Ang init, girls. Uwi na tayo. Ayan, madami naman na.